morning guys, kakagising ko lang guys. Ngayon, pupunta ako sa Notary Public kasi may ipapantaryo akong dokumento para sa for legal purposes dito sa Espanya guys. Dito guys, kakagising ko lang. Pupunta tayo ng Figueres guys. Figueres, Girona, Spain. Tour ko kayo doon sa Figueres guys mamaya ha. Okay guys, bye bye. Guys, pupunta na ako sa guys, doon sa para importante akong gagawin doon. Dalhin ko kayo doon guys, i-tour ko din kayo sa lugar ha. Punta na ako guys.
clean na. Yan ang pera ay sa euro. 100, 50, 20, 10, and 5. Diyan ka magbabayad guys pag bibili ka ng gas sa sasakyan. At ano, may English, may French, may Spanish, at iba pa. Ito yung price guys. The Figueres guys, the town. Train there. Diyan yung train. Diyan sa gilid. Lalakad ako sa alis. Ito yung town ng Figueres guys. Ganda guys. Yung town ng Figueres guys. Ganda.
sorry, ang tagal ng ano, magnonotaryo. Tagal guys. Uwi na ako guys. See you on my next vlog. Tapos na po ako doon sa ano, sa notaryo. Uuwi na ako guys. Thank you so much. Bye bye. Ang ganda ng bulaklak. Ang ganda. The view. Ito na ako guys. Pauwi na ako. Ay, init, mainit siya guys, pero ano siya, yung weather is medyo malamig. May ano na oh, yung mga kahoy, may mga flower na siya oh, tumutubo. Look guys. No. Against kanina, parang against the light kanina. Uwi na ako guys. Mainit siya pero okay lang naman yung weather. Hindi naman mainit na ano. Medyo malamig pa din kasi may snow pa rin sa ano, sa bundok. Ayun guys, andito na ako sa apartment, sa bahay. Sige guys ha. See you on my next vlog. Thank you guys. Bye bye.